Kami dari pada kumpulan Durimi Group magsalang syukur kami iwan sinabok magulang yun jumpot nila kami bari pag tiyaw na ninina jadi biayaw magsindi-sindi kita niyo umeda ka mo ulak bisap ka mo ano
kuno kumalangi indaray. Ing kalangan niya kuno balo bituanan. Yung galon, ano magda ko mana? Kalam Ano kami ka mga na ng balon? Bituan na ng galon! Mayroon! Ano yung balon? Ay, mga gusto sa mga friend. Ilan na sila? Uy, stand by tayo. Yan, idol ko lang inuha. Baguray ka talos-talosan, may tatak ko na naman. Unahan siya. Okay, bye. Wow! Amo yung sa ay mga suwal. Yan na lang. Imalukaw ka ko isa-isa nang may tasing susahan. Iikutuan ko pinangawanan, sinahin ang mga suratan. Bakbag sa kabuhan. Imalukaw ka ko imaso, panguluin hinamon. Iimbungan ko inlima mo siyong luhain Jauhkan saja dengan rasamu yang ku sangka kalian. Jauhkan saja Tuhan iluhamu, biar habis kau diam. Walau sejak tutuan kalian, inilah satu day muda pasing donghayan. Wi misang patau balu bituanan, ungkap dirawang simpangan daya. Imalukaw ka ko imaso, papunuin hinangon. Iugungan ko inlima mo siyong luha magkagulong. Jauhkan saja Tuhan rasamu yang ku sangka kalian. Jauhkan saja Tuhan iluhamu, ay biar habis kau niat. Walau sejak tutuan kalian, inilah satu day muda pasing donghayan. Wi misang patau balu bituanan, ungkap dirawang simpangan Walau sejak tutuan kalian, inilah satu day muda pasing donghayan. Wi misang patau balu bituanan, ungkap dirawang simpangan La ilaha illallah. Isang pagkakulo nagatunan, ay ungkap dirawang simpangan dayan. Okay, maksudku. Okay. Okay, biya kayo ya, Hindi ko Pachi. nagangkat naman ko rin kayo na sili. Mamay ko nagtawag sila. Pamigo. Pagbagi-bagi kita ba? Okay, ya, Pachi. Jack niya kuno kalo ni Daray. Ana yari na Joby laran. Well, balik ko mic yan. Papangalan ko. Balik ka ko. Okay, ano kayo lumos na kimalang nga papangalan tayo sa. La ilaha illallah. Din yung sana. Wow! Jangan kasih maulog. Pangutanay. Jangan kasih maulog. Alhamdulillah.
Bukong biyahan ni Pagpanji. Anak mo ya. Alhamdulillah. Kaya mo guys. Anak. Nakakagyan ako pa mga. Sino ba? Oy, lala. Alhamdulillah. Ako na ay mulai naton. Wow! Gusto sila nga eh. Dito pagkabagin nyo yung tataray. Benar, balo na sa ako ini. Sabihan na ni sabasawa ko. Okay. Umur, dumog na aga mo. Enomol, hangkot agonom. Masih bujang, masih single. Kalau mau isi borang, jumpa bapak dia. Dia punya syarat, tahan pukul. Nah. Wah, sabihan inuwahanin ni Aram. Yari na kita. Jadi, kalau rasa-rasa tahan pukul, kami sandakid, datang meminang bawa 5.000. Halal. Oke. Honornya. Oh, biar bisa industanin anak ko ini. Oh no.
Pagpagli ako rin. Lupag ini besa. Yata. Yanta. Para pag ini besa, bago na mga tao sa agayan. Tangan kuda yang mulia, kembangan lainnya isabi indah, terhibur yang kau lalu malam. Ayo nawak kau nawak muda, mata muda kai muda yang intimida, karena asal isabi ini bata. Minsan baik nawak libur pula, ada dua mata muda ini intimida, huligan
Sab. Tawag pa ka kung Ano, may tao. Tupag hindi may Sab. Pare ka mo yung bisu. asal sa nila ini. Okay, may ang pasublihan tayo sabi ng buhok na sa anak ko ini. Tari ko na yan. Oh, ina niya tao Indonesia. Ang kanina ni tigidlong tiyo-tiyo. Ha? Mel, masih kosong. Lilang suara.
Oy, nagulo ko yan. Oy. Baisan, punta man mo. Lugay, kung bakit tambol ka? Tambulit yun. Kakita ni ba mo haji? Haram. Okay, yan na. Gamay, Andiyan lagi wala yan. Yan na sudah. Gamay, ay gulaman, sa mampala, ay buyan, ay kaklaman, ang pamuyasin ang bintigan, di mo alam. Hoy nagpadyo ito Grabe ka pasok sa pagino Naglaw sa huto-huto Granumiyan na sa pilit magbato
Anak kampong. O ikaw lang ah. Gamgaw lang yung baran. Okay. Yan na. Kak. Oh, Kak. Oy, bangyaw magligin ko, che. Tukal. Si Jobel Sab. Oy, kawan-kawan taglima, mapagbag na ka. Uy, doa kami. Pasensya na kamo, is hindi mamayasin. Kaya man pilak ba yun? Ipamay KFC, kadyang putag pito yung taon. Kaya, Minggo na. nilalakawan ako, Padji. Upat doon ng pagulgan na mo, kami halabuhan ng pagkami ni Dimatong hindoon na isang lima. Mayroon pa kita nakahulid. Bisan na isabsiin, mako salin babae. Okay. Jadi mga to mga rayang nag-request ini hambok naguratan niyo din haula Palawan bihanalong tasin Mayor ha Palawan. Jadi ang kanday ni nag-request anak kampong pasalway ron din baylong tabakas tiungog ni amon real din di asaba. Pasalin katawaran dito ha basilan mga anak ko nandiyan ko anak ko na babaji. Belum. Okay. So, Kacang bang perfect na. Kacang sin na baik. Okay, music. so, Mga tukang organ ini nagmeeting karwa. Uy, sin sayon bahay sapat kau duan sipak kay mo duan sipak kay. Why na lamo dito pero kato tani yung nakatan sapat kau. matay na ka. Why niyo kay hatihan in organ ini bi aday sab telepon. Mag-loading pa, magkusot ito ini. Yan na. Come on. Sin na bahay. Lungi pa ang bayad. Mangbiyaya ka, tugasol ka. May ngata. Mamatay. Uy! Lungi.
Hindi kiuling katan, panukin manisan, daanay kiubaya, paglalako kang organ, magsusukin iyan, pag-kiuling iyan, mag-ilanig yung Pakistan. Aku anak nasib kania pangis waku organ inangku daane kibaya banglalakui aku magsusut kaya magilana kiumelika Banyak karet aku kawit di kamanaw Ganyan sinto kau manang foto Ika na sa sasama Pagkakilalingan ko Ganyan rumapalo Kumaisip ako Kaya sigaw Sulat tinanong ko Pagkanya kaong sunto Ika na sa akin ang Ganyan siya ko magbanakaw na bago. Okay, magsugol. Okay, kita. Kiri kanan. Okay, yan ang kailangan ni Ray. Tuki, tunggal mata. La ilay laula. Ulo na ba yan? Okay. Okay, ayaw rin kailangan ko. Hindi ba kung may magsisipatok itong larmo na yan? Ay, sabi niyo may isa! Yan, idol! Okay na ka, Mati? Oy, ikaw kasumulan. Okay na ka mo? Kasumulan yan, upisan ka. Isang usap pa isa. Yan na, Ray. Isiw ini nahilangan. Isiw! Bakbak ka mo. Hindi mamaya unang Yan, umisa. magsusun sa kaluan. Pangko mangliya unang puti na buhok ko. Mamigay. Bakbak ipajam. Ay kulot na paisiw. Imisan pa na umagulo. Di na ako umaya kayo. Pangkaw malas na lasa. Iparang mo kunot na. Bakbak ikamas-mas. Ay malimot ko simsaban. Opo, ay di na ko makaasawa. Sagat, makaasawa lang. Oh, Ray. Uy, dalang. Uy, mukhay ka talipad. Iyaw ng lawag-lawag palimbang, Ray. Isang saon palaas. Mga mas paray. Okay na ka mukatan. Alam ya, may sumakas. Okay na ka mukatan. Yan. Yawan ni Panji. Puti na buhok ko. Ano, magda ko man ang puti buhok na. Tunog na paisip. Ay minsan pagkauman, uno. Uway na kudya, umalo. Sila na yan. Ay di na ko makaasawa.
mo ba magkakalawa? Ang kain magkalawa. Ano maglang man ang mga magkalawa? Dumadlaw magbinasa. La ilaha illallah. Katawi ng mga luwa. Amo na ang mata mula baba. Yung gawa? Ayaw na. Unong mahaingay? Tingnan ba, may tatla. Ang kurasa din yan awak mo. Intuki tunggal mata. Okay. Okay, Ray. Masubot na ka, pero ikaw muna, Ray. Gani ikaw. Masubot na ka, gani ikaw. Ray, gani ikaw ba? Masubot na ikaw. Hoy, nagkasuwi panji. Malungay na ko siya nagtuog galangan. Uno ko rin tunggal mata. Masubok ko no ha. Panji ato nagkasubang uno tunggal mata. Uno. Umati pa kami. Aha, pati sila. Banguno. Biyamay ta ko na kayo mo. Oo, nang tuki tunggal mata. Wainong kunin tuki tunggal mata. Wainong tuki, duhay mata niya. Wainong tunggal mata. Hangok na yung mata kaya ingatan ko sa kaduay. Okay. Kaya patulog ko si mama. Kailangan. Tuki tunggal mata. Okay, kalangin pa sila, Ray. Okay, yan na. May tayong biya na gulong na. Nawakas mo na. Magpakinumay sa. Yakuling sabi.
sa jantong ko. Palakpakan mo may sound! Okay, talaga nini pasapan ko anak ko. Okay, saya kira sampai 30 menit.
Group. Tupak-tupakin yung may sound. Kenapa yang kawin Doremi Group? Oh, dari Doremi Group. Selamat pengantin baru daripada Doremi Group. Kamu Oke, berikan daun biar pengarai kita balik. Kanila kamu magpunta kanila. So ang sa nalimugan sa pinunga at tawid siya sa kanila. Silakan alih kendaraan Anda karena menahan lalu lintas kurang ramai. Intan kereta 3837 masibuk-sibuk aja kereta di Sawabong kereta Gumua.
Simbaran